ko na. Ayan, you're live. May sound, ayan. May sound ba mga lalabs? Naku, grabing paghihirap dito sa ano na to mic. Ayan, kanina pa ako nag-try and try. 3 times ko tong trinay. Ngayon lang nakapasok uli. Hay nako, mga lalabs, oy. Nakasar lang, oy. Tagal kong nakabalik, 30 minutes. Yung aking take 2. Ayan, Chef Amer, may love shout out. Chef Amer,
Tamsak dyan, idol ganda host. Nasmi here. Ayan. Nasmi Migalab shout out from Turkey. Ayan, watching here, Japan idol gandang host. Ayan. Chef Amir Migalab shout out. Ayan, si Han Arda Migalab shout out. Si Han Arda. Gusin lang natin mga lalaws. Wait lang. DJ Cam, idol. Ayan, si Han Arda. Meron ka na pong jacket, lalabs. Thank you. Oh, you are very attractive, friend. Nasmi, Miguel Love, shout out. Thank you so much, Nasmi. Chef Amir. Ayan, palablab pa ako nakapin, mga lalabs. Nakapin. Love to your magnificent beauty, the meeting of light with wonderful beauty and the charm of blue Google Translate. Si An Arda Migalab shout out. Google Translate lang pala yun. Ayan, palablab pa ako nakapin, Chef Amir, mga lalabs. Chef Amir, nakatek to na tayo mga lalabs kasi yung unang live ko naputol. Ayan. Ayan, si Cool Mamshi pala to. Si Chef Amir. Ayan, nasa bahay mo pa ako, Chef Amir. Si Cool Mamshi pala to. Ayan, si Cool Mamshi. Sobrang maano na yung araw. Chef Amir, si Cool Mamshi. Your necklace need magnificent to your beauty seeing eyes up close. Ayan, thank you, Sihan, Arda. You are from where, Sihan? Thank you. Pagmasdan, paano dumikit ang malaking barko, muntik ng matamaan ng lubid. Thank you so much, idol gandang host. Ayan. Bakit babae yung binababa mo pero lalaki yung mo? Ayan, nasa bahay mo ako, Chef Amir, ha? Ayan, pinapanood ko yung video mo. Nakatekto na tayo mga lalabs. Nawalan kasi ng ng sound yung mic ko kanina. Si Han, you're from where? Sa akin yan, idol gandang host, binigay na sa akin. Binigay na sa'yo. Malaking bahay na. 6.31K. Sana all may nagbibigay ng channel. Di ba bininta? Pwede rin mag-ibenta yung channel. Ayan, call ma'am siya. Naka 3 minutes na ako sa'yo. Ayan. Pwede ko na tong dikit.
Yan, dikit ko na to sa'yo, Ship Amir. Ayan, Bicolan ng Oragon po nagbaba ng bahay. Bicolan ng Oragon. God bless you, Idol Gandangos Love Love. Ayan. Ibig sabihin, yung lalaki ka talaga, Ship Amir. Pero yung mo, yung may-ari dati ng channel mo is babae. Handang magmahal. Ayan, 1 million daw yung glove shout out. 6 million thumbs up, thank you. Mano kasi yung araw ngayon, kahapon di naman ganito. Sobrang sinag ng araw ngayong araw. Kahapon hindi naman gaanong sa bintana. Nagle-live ka rin ba, Ship Amir? Nagle-live ka rin? Kasi ang laki ng bahay mo eh. OFW ako, Miguel Love, shoutout Lalaz. OFW ako. Nabigyan kita ng jacket. Mas mayado kasing masilaw. Ayan, OFW ako, Lalaz. Meron ka ng jacket. Jaa Lifestyle. Ayan, OFW ako, Lalab, Miguel Love, shout out. May jacket ka na? Jaa. Ayan, 2 million in downs, Miguel Love, shout out. Palablab po kay Ship Amir, mga Lalabs.
Ayan, 2 million love shoutouts. Sihan Arda, Miguel love shout out. You are from where? Pilipino ka ba, Sihan? Sihan, you are from where? Ayan. Thank you, thank you. Sihan Arda, thank you so much. Sihan, thank you, lalabs, thank you. I don't understand your words. I sent love to your voice and beauty from thousands of kilometers away. No, I am asking where you from. I mean, where you are live. You are from Nepali? From Nepal? From India? Which country you are living? Ayan. Kapitan Pinoy, Miguel love shout out po. Kapitan Pinoy, Miguel love shout out. I am asking Sihan Andra. You are from which country? Sihan. Kapitan Miguel love shout out. Kapitan. Ayan, Kapitan, may jacket ka na po, Miguel love shout out. BKV, Miguel love shout out. Thumbs love po, host. Kapitan, thank you. Main mo ba to? Kembot, ang lubot-lubot. Kapitan Pinoy, ayan, may channel mo pala to, lalabs. Ayan. Puntahan ko to sa iyo. Dan dikit na po. Ayan, Kapitan, papunta ako sa bahay mo, lalabs. Dolomite. Sa Manila. 1.2. 1.02. Ayan, nandito ko sa bahay mo, Kapitan. Palitan 10. Ayan, sino may 10 dyan? Si BKB. Meron 10. Ayan, Kapitan, meron ka bang 10 dyan? Pwede kang magbartir. O, ganda ng Manila Bay na. Ang ganda ng Manila Bay. Ayan, nakalimbang na kita, Kapitan, lalabs. Sihan Arda, lalabs, you are from where? You are from Nepal, from India? Which country you are living? Kapitan, tayo, Lods. Ayan, Kapitan, kayo daw ni BKV. Salamat, host. From Kapitan Pinoy. Wala nata si si Amir. Malis na. BKV, sorry, wala pa akong maraming ninja. Ayan. Si BKB kasi maraming ninja. FW ako, Jaa Lifestyle, Miguel love shout out. Ayos, patamsaks naman dyan sa premier ko. Noted Idol Kapitan from BKB, ayan. Dikitan mo na lang, Kapitan, si BKB.
May premier ka OFW? Tingnan natin yan. Ayan, dikit ko na lang po main ko, BKV. Ayan, BKV, dikit na lang daw yung main ni Kapitan. Si Boy Kaon yun, marami talagang banana yan, si Boy Kaon. Turkish. Taga Turkish ka pala. Si Han Arda, you are from Turkey. Dan kalimbang sa'yo, Idol Kapitan from BKB. Si Boy Kaon yan. Marami talagang alagad si Boy Kaon. Si Anilo, my friend, from BKB. Nahulog. Kati. Good morning, host. Breakfast na, host. Ay nalag, nagkape na ako. Boy Kaon? Mamaya uli kanin. Magkape ka na dyan, Boy Kaon. Hala, nahulog. BKB, hello friend. Greetings from Turkish. Ayan, from Turkish. From Turkey. Sian Arda is from Turkey. Migalab shout out. Dan na po, BKB. The King, Migalab shout out, The King. Ayun, patamsak po kay The King. Iwala ng bakas, salamat. Ayun, palablab po, FW. Ako po, mayroon pong premier. Nakapin po, may premier. Ayan, patamsak po, nakapin mga lalas, may premier. Patamsak po, nakapin, patamsak. Ayan, ang sexy naman ni Ja. Haba ng harang. Ayan, 4 million indas, Miglab shout out. Ayan, si Boy Kaon, dan na sa nakapin. FW, pasuklian si BKV, dan sa'yo. Maraming salamat, Idol Kapitan from BKV. Ayan, si Boy Kaon, marami talagang alagad yan. Ayan, 5 million indas, Miglab shout out. Ayan, FW, nasa bahay mo ako, FW. Nandito ka pa ba? FW ako. Dan dikit tamsak sa nakapin. Nandito ka pa ba, FW ako, lalabs? Wala na ba to? Wala ka na, FW, umalis ka na ba? Lisongson, lalab, Migalab, shout out, Lisongson. Everyone, nice to meet you from Lisongson. Thank you here at 3:05 p.m. I was hanging out. I stamped a fan. It sent my deepest regards. From Sihan Arda.
Ayan, 12 damsak from Lisungson. Hello, Lisungson from Kapitan Pinoy Vlog. Ayan, Kapitan, baba ka ng bahay, Kapitan. Baba mo yung link mo. Wala na ata to si OFW. Ayan, Bicolan ng Oragon, mga kalab, palabdan po kay Bicolan ng Oragon. Ayan, Kapitan, nasa bahay mo ako, Kapitan. Sian Arda, bye. Okay, bye-bye, Lalab. Thank you so much. Don't forget to give me likes before you go. Sian Arda, give me thumbs up. Thumbs up my live. Thank you so much. Wow, salamat, host. Sian Arda, don't forget to give me thumbs up. Ayan, Kapitan, pinapanood ko pa yung ano mo, Manila Bay. Ayan, nasa bahay mo ako. Kapitan. Ayan, 3 million daws, Miguel Love shoutouts. Napakaganda na talaga ng Manila Bay. Ano, Kapitan Pinoy Vlog. Ang ganda ng Manila Bay because of Duterte. Yap. Ayan. Mabisita nga yan sa ano, next time. Sana makita kang muli pagmahal at paggalang magkaroon ng magandang araw. Ayan si Han, thank you. But don't forget to give me thumbs up, si Han. Before you leave, give me thumbs up my live. Ayan, thank you so much. Patamsak at iwan ng bakas salamat from si Han Arda, Kapitan Pinoy Vlog. From The King. Sino ba to si The King? Sage Skarky pala to. Chels Gaming at iba pa, mega love shoutout, lalabs. Ayan. Bigyan natin ng jacket yan. Ayan, pinapanood ko pa yung video mo, ano, Kapitan. Ayan, may jacket ka na po, Chels Gaming, lalab, mega love shoutout. May jacket ka na, thank you so much. Ricky HTV, mega love shoutout, morning host. Mega love shoutout, host, at sa lahat, good morning. Ayan, good morning, lalab, chef, at Chels, pala Chels. Ayan, Chef Amir Lalab, thank you. Ricky HTV, mega love, shout out, good morning. Ayan, dikit ko na to sa'yo, Kapitan, 3 minutes na to, lalabs. Hindi na to malalagas. Patamsak host, meron ka bang premiere? Dan na po, The King from Kapitan Pinoy. The King, pasuklian na lang po si Kapitan Dan sa'yo, lalabs. Ayan, Chels Gaming, thank you so much, Chels Gaming. Ayan, 5 million in the house, mega love shoutouts. Ayan, dikit ko na to sa'yo. Dikit na ano, Kapitan. Ayan, The King. Pasuklian na lang po si Kapitan Dan sa'yo. The King. Kapitan Pinoy Vlog Dan Idol ho sa nakapin full package. Ayan. Kapitan, pasuklian na lang si Ship Amer Lalab. Dan na sa'yo, salamat.
Ayan, Kapitan, nasa bahay makuuli, Kapitan. Pangalawang dikit. Ayan, 3 million daw, Miguel Love, shout out. Ayan, Kapitan, Dolomite Beach. Ayan, pangalawang dikit to, Kapitan, sa'yo lalab, Kapitan. Ayan, 3 million in the house, Miguel Love, shout out. Chef Amer, dan full pack na po from Kapitan. Ayan, Kapitan, dikit ko na to sa'yo lalabs, Kapitan. Thank you so much, Idol Kapitan Pinoy Vlog from Chef Amer. Ayan, alhamdulillah, nawala na yung araw. Nagtago ang araw. Nakakasula. Ayan, Ricky, nagbaba ng bahay, Ricky. May araw na, host. Oo, may araw na. Tanghali na, lalabs. 675 si Ricky. Ayan, baba ka ng bahay, Ricky. Punta tayo kay Ricky. $675. Tingnan ko rin kung nakadikit yung main ko sa'yo, ha, Ricky. Ayan, dalawang dikit sa'yo, ano, Kapitan. Ayan, Ricky, di pa ako dikit sa'yo, lalat. Dikit ko yung main channel ko sa'yo. Ayan, nasa bahay mo na ako. Napalaban kami sa lakad mula Bukana ng Gapan, Kabanatuan. Ayan. Ayan, Ricky. Nasa bahay mo ako, Ricky, sa main channel ko. Ayan, The King, Kapitan Pinoy Vlog, Ricky HTV, salamat. Ayan, Ricky, nakadikit na yung main ko sa'yo, lalabs, Ricky. Ito ko sa bahay mo, Ricky. Ayan, 5 million in the house, Miguel Love, shout out. Papa Yo, tamsak ma'am, Papa Yo. Papa Yo, Miguel Love, shout out. Papa Yo. Ay, bigyan natin ng jacket si Papa Yo. Ayan, Papa Yo, may jacket ka na po, Miguel Love, shout out. Ayan, Papa Yo, may jacket ka na po. Tamsak ma'am, salamat sa patamsak, lalabs. Ayan, Kapitan, nagbaba ng bahay, Kapitan. Lablabin si Kapitan, mga lalabs. Thanks sa jacket, ma'am. Ayan, Ricky, nasa bahay mo ako uli, Ricky. Nadikit ko na yung main ko sa'yo, Ricky. Ayan, Chef Amer, nagbaba ng bahay, Chef Amer. Rena Donna, Miguel Love, shout out. Rena Donna. Ayan. Nakitan natin si Rena Donna, Miguel Love, shout out. Rena. Good morning, host. Ayan, lalab, good morning. Mabagal kasi yung aking computer. Ayan, Rina, meron ka na pong jacket, lalab, Miguel Love, shout out. How are you today, my best friend? I am good, Rina Donna. Thank you so much. May jacket ka na, Rina. Salamat.
Ayan, Ricky, lalab, pinapanood ko pa yung video mo, lalabs, Ricky. You have no moderator, Rina. Thank you so much. Jacket blue I need. Yes, you have already, lalabs. Rina Dona, thank you so much. Ayan, Ricky, lalabs. Ito na. Pinapanood ko pa yung video mo. You have already, Rina, thank you. $14. Kapitan Pinoy Vlog, dikit sa'yo bro. Galing ako sa bahay mo from Ricky. Ayan, Ricky, dikit na to sa'yo, Ricky, lalabs. Di na to malalagas. 2 minutes kong pinanood. Ayan, 4 million in the house. Mega love shoutouts. Ito, pangatlong dikit kasama yung main ko, Ricky. Salamat, Ricky HTV. Ayan. From Kapitan Pinoy. Mamita Fantasy, Mega love shout out, Mamita. Hello, host from Mamita Fantasy. Ayan, thank you so much po, Mamita Lalab, Mega love shout out. Ayan, si Mamita Fantasy po nagbaba ng bahay. Lablabin po natin si Mamita. Ricky HTV, Dan Paul Hag from Papayo. Ayan, Ricky, lalab, pasuklian si Papayo, dan sa'yo, lalab. Salamat. Ayan, Rina Dona, thank you so much, lalab. Ayan, Ricky, pangatlong dikit to sa'yo. Papayo, bahay mo po. Ayan, Papayo, baba ka raw po ng bahay. From Kapitan Pinoy Vlog, baba ng bahay, Papayo. Papayo, baba ka ng bahay. Ayan, dikit sa'yo, Chill Gaming, nagbakas ako sa bahay mo. From Ricky. Ayan. Kapitan Pinoy, Mega love shout out. Audio Wolf, Mega love shout out, host. Dan Tusok. Ayan, salamat, lalab, sa patusok. Audio Wolf, thank you. Ayan, 6 million in the house, Mega love shout out. Pwede mag-promote. Yes, lala, mag-promote ka lang dyan. Ayan, palablab pa ako nakapin, mga lalabs, nakapin. Ayan, patamsak iwan po ng bakas, salamat, Audio Wolf. Ricky, dana sa'yo si Ricky, the king. Mamita Fantasy, Dan Pulhag from Papayo. Guys, sino magpapagawa ng intro, outro, thumbnail, banner, edit, video for vlogs? Ayan, from Audio Wolf. Ayan. Magkano naman paggawa sa'yo, Audio Wolf? Namatay. Audio Wolf, how much? PM kayo sa FB ko, Cyril. Cyril Charles.
El Cervelia. Lista natin. Ayan. Papayudan na po from Kapitan. Pos mura lang os presyong Divisoria. Ayan. Sige na, admisi kita mamaya. Ayan. Kapitan OTW kapatid from Papayo. Maaraw na sa labas. Ayan, 6 million in the house. Miguel Love, shout out. Salamat Papayo. Anong FB mo? Send ko sample. Ayan, lalabs yung aking FB page, Islandski Vlog. Same ng pangalan ko sa ko po sa YouTube channel, lalabs. Islandski Vlog, lalabs. Ayan, isearch mo yung aking FB page. Mag-message ka doon, lalabs. Pasend na lang doon. Ayan yung pangalan ko sa FB page. Islandski Vlog, mag-message ka doon, lalabs. Patingin ng sample. Papayo Dan Sukli po from Mamita Fantasy. Ayan, Audio Wolf. Follow mo ko sa aking page. Bicolanang Oragon, ayan, nagbaba ng bahay. Papayo Dan sa'yo si Mamita Papayo. Pasuklian na lang po. Thank you so much. Ayan, Ricky, 680 ka na, lalabs. Dragon Gaming, Migalab, shout out. Ayan, Papayo, sukli ko sa'yo. Kakaalis ko lang sa bahay mo. From Ricky. Ayan, Ricky, 680 ka na. Panood ko ulit para hindi siya malagas. Nauna na po ako kay Mamita Mamhos. Ayan. Mamita, nauna po si Papayo sa'yo, lalabs. Dan na rin sa'yo. Ayan, Kapitan Pinoy Vlog, nagbaba ng bahay, Kapitan. Samira Miguelab, shout out Samira. Ayan, Mamita Fantasy po, nagbaba ng bahay. Kapitan Pinoy Vlog Dancer, salamat po. Ayan, from Papayo. Salamat Papayo from Kapitan Pinoy Vlog. Ayan, Papayo, baba ka ng bahay. Samira Miguelab, shout out to you. Salamat, host. Ha? Ayan, Papayo, baba ka po ng bahay, Papayo. Ano ba yung bahay ni Papayo? Main channel ba to Papayo? Tingnan nga natin. Ayan, naka-main channel pala si Papayo. It's okay, lalabs. 400. Ang laki pala ng bahay ni Papayo. Mamita Fantasy, nagbaba ng bahay, Mamita. Si Mamita pala, baby pa ang bahay. Si Mamita na lang. Ayan, Mamita Dan from Kapitan Pinoy. Mamita Dan po sa'yo si Kapitan Pinoy, Mamita. Hello, King from Ricky H TV. Ayan, lablabin po natin na kapin mga lalas. Ayan, palablab din pa ako sa aking upload mga lalas. From Bicolanang Oragon, ako rin yan mga lalas. Si Bicolanang Oragon.
Papayo, ayan si Papayo, naka main channel. Tingnan ko Papayo kung nakadikit ako sa'yo Papayo ha. Ayan palablab po kay Mamita mga lalas, Mamita. Ayan si Mamita 622, Mamita. Mamita Fantasy. Pagpunta sa Resort Sunset. Dan sa'yo Mamita from Ricky. Mamita, nasa bahay mo ako Mamita. Ayan, pinapanood ko yung video mo. Mamita. Patamsak at iwan ng baka salamat Papayo, Kapitan Pinoy Vlog. Ayan, Mamita, nasa bahay mo ako lalas, Mamita. Sa iyong sunset. Ayan, 2 minutes na ito, Mamita. Hindi na ito malalagas. Dikit ko na sa iyo, Mamita. Hello, Daking. Nagbisita ako sa tambay mo. Nag-message ako sa iyo. Oh, lalabs. Mamaya, basahin ko ulit. Tingnan ko mamaya. Nakita ko yung message mo. Ayan, Mamita. Dikit ko na sa iyo, lalabs. Unang dikit. Nag-message ako sa iyo. Ayan. Host, nag-send ako ng sample sa sige lalabs, sa panoorin ko mamaya. Titingnan ko lalabs mamaya ha. Ayan, 2 million in the house, Miguel Love, shout out. Makulimlim na naman. Parang uulan. Tingnan nga natin sa labas. Ayan, sobrang ano ng araw. Uulan ata, uulan. Parang uulan. Ayan, Papayo, tinanan ko kung nakadikit ako sa'yo, Papayo, ha. Sa main ko. Ayan, Ricky, nagbaba ng bahay, Ricky. Ang sakulot. Panay loading man to.
Dati pala akong dikit kay Papa Yo. Ayan, dating dikit. Audio Wolf dan po from Ricky. Ayan, Audio Wolf, pasuklian na lang si Ricky dan sa'yo, lalabs. Ayan, 3 million in the house. Miguel Love, shout out. Ayan, naging patamsak lang iwan ng Bakas Ricky at TV Mamita Fantasy. Ayan, 2 million in the house. Miguel Love, shout out. Ayan, 4 million in the house. Miguel Love, shout out. Tamsak sa Clevis, ang sexy naman. Reyno, Miguel Love, shout out. Ambot ka, oy. Yang ka na naman, Reyno. Kasi mainit, Reyno. Mainit dito. Dito sa province, mainit. Kailangan naka-spaghetti. Grabe ang hot. Ambot. Reyno, ambot. Tumaba ako, Reyno, dito. Nakita mo ang sample. Wow, akala ko Ballstar. Saan yan, Nos? Nasa Pinas na ako ngayon. Ayan. Akala daw Ballstar. Wala ka talaga, Reno. Kagigising mo lang, Reno. Nagkape ka na ba, Reno? Ayan yung upload from Reno. Saan sa Pinas? Sa Bicol, lalab. Sa Bula. Taga Bicol ako, Ricky. Ayan si Reno, may new uploads. Reno. Pin natin. Ayan, patamsak iwala ng Bakas. Salamat from the King. Mainit kasi dito, Reno, sa Bicol, Reno. Kapag nakatago ka dito, wala. Pagpapawisan talaga yung Pokemon mo. Ayan, Reno, nakapin mga lalas, patamsak. New uploads. Nasa Bicol ako, Ricky, taga saan ka ba?
Kaya nga minsan nagluloko yung internet, minsan namamatay bigla. Ayan, palablab pa ako nakapin kay Rino new uploads from Reno. Ayan, how store and how expensive living here in Toronto. Ayan. Paano ba makapunta dyan? Jing Lalabs, nakabalik din after 30 minutes. Ang hirap ng connection. Jing Lalabs, salamat Lalabs. Ayan. Di pa nga pala kita napupuntahan. Ayan, Jing, salamat Lalabs. Lipad ka gamit ng pakpak. Ayan, Jing Lalabs, salamat Lalabs, Jing. Di pa nga ako sa'yo nakabawi, Jing. Lipad ka gamit pakpak daw. Ayan, Jing Lalabs, salamat Lalabs. Buti nakabalik ako uli. Ang hirap ng connection, mawala-wala. Ayan, Reno, pinapanood ko yung video mo, Reno. Nandyan ako sa bahay mo, ayan. Ganda pala ng bahay ni Reno Mansion. Mayaman pala to si Reno, mansion ng bahay. Jeng, salamat Lalabs, Jeng. Ha? Buang. Sana all mansion. Ayan, from Reno. Tamsakan natin si Jing at may premiere. 9:30. Hindi kita marinig, may bantay. OMG. Nandyan yung boss mo. Mga lalapalablab pa ako kay Jing, mga lalabs. Ayan. Silent lang si Pico. Nandyan pala yung amo mo. Ayun, mga lalab, patamsak naman pa ako kay Jing, mga lalabs. Nandyan yung bantay mo, lalabs. Yung amo mo nandyan. Jing OTW, ayan, kailan ka babalik sa abroad, host? Matagal pa, Reno. Matagal pa, dito muna ako sa Pinas. Gusto mo na agad ako bumalik? Kauwi ko lang. Salamat po, may last chatter sa premiere ko mamaya. 2 mananalo dyan. Ayan, sige, lalapuntan natin yan. Sana ako manalo. Papayo, mega love, shout out. Last chatter. Ayan, may pa-last chatter daw si Jing mamaya, lalas. Palablab po siyang kanyang premiere. Ayan, Reno, may harang si Reno. Patamsak naman ako, mga nalab sa ni Tatangla daw, mega love, shout out, tamsak. Ano yan, lalab, Gcash? Daan lang po, host. Pa-Gcash mo yan, lalab, Jeng. Playing your harang. Ayan, playing your harang, host. Hello, Reno, ganda ng upa ng bahay mo. Malaki. Ayan. Napaus na. Mayaman yan si Reno, maraming pera. Ricky, mas maganda sa Pinas. Kailan ka ba uuwi, Reno? I-collab mo naman ako, Reno, nang lumaki yung subscriber ko. Palipatin mo yung ibang subscriber mo sa akin.
Reno, dating dikit namin sa'yo. Panoorin natin yung ano ni Reno. Ayun, palablab ako mga lalad sa binabakong bahay kay Jeng. Ayan, may premiere siya. May palas chatter siya mamaya. Ayan, natapos na ang nanananan. Baka tayo makapirate na naman nito. Ayan, nakapirate ako nito kahapon. Pero single day na yan. Ito na lang. Reno po sa Dan Pulpak. Ayan, Lisongson. Ayan, Reno Pulwatch na lalab, Reno. Papalink. Papalink mo daw, Papa. An palablab po ako sa binabakong bahay kay Jing mga lalabs. May palas chatter siya mamaya. Ayan, Papayo, nagbaba ng bahay, Papayo. Salamat, host. Dikit na tatangla daw. Galing na ako sa bahay mo. Ayan, Ricky, nagbaba ng bahay. SSC TV, Miguel Love, shout out. Parang uulan naman mga lalas. Wala nang ginawa dito sa province kundi umulan. Val Peñaranda, Miguel Love, shout out. Ayan, panay ulan dito, panay ulan. Ayan, Val Peñaranda, nagbaba ng bahay. Mga lalas, patamsak pa ako kay Jing mga lalas, patamsak. Ayan, tamsak host, from Val Peñaranda. Ayan, patamsak pa ako mga lalas sa premier ni Jing mga lalas, patamsak. Dito rin sa Maynila host, maulan din. Kasi ata pag July, tag-ulan, di ba? Dito tuwing umaga, hapon. Ayan, gabi. Panay ulan. Baldan Tosok from Reno Oposa. Ayan, salamat. Ayan, 5 million in the house, Miguel Love, shout out. Jeng Channel dan po, ma'am, full hug. Malaking tinapay nyo. Ay, akala ko premier yung napin ko. Hindi pala yun, mali. Yung premier ni Jeng, ayan. Hindi premier, binaba ko ngayon, host. Yung binaba ko na lang, ayan.
ano ko na lang, scroll down. Reno noted, sir, noted. Ayan. Scroll down ko lang. Ba yan? Panay akyat. Ayan, palablab po ako nakapin mga lalas. Sa premiere ni Jing sa premiere. Ayan. Dan tusok sa premiere mo, Jing, from Papa Yo. Tapos na. Ayan, Miguel Love, shout out po sa lahat from Jing TV. Hain mo pa. Ayan, si Reno nagbaba ng bahay. Lablabin natin si Reno, mga lalabs. Ayan yung upload from Reno. Ikaw ba, Reno, kailan ka uwi ng Pinas? Reno. Sarap ng ulan, hos. Ulan. Ba't dyan ba umuulan din ba, Reno? Di naman umuulan nata dyan. Dito sa Bicol, panay ulan. Maya na. Anong maya? Ano na naman yung nasa utak mo, Reno? Papa Yo. Ayan, nagbaba ng bahay si Papa Yo. Si Reno yan, tigang. Renong tigang. Reno ambot. Umuulan ng apoy dito dahil nakita kita ng LS. Ambot ka, Reno. Mga lalab, si Reno kasi yan, tigang. Papayo, full pack pa short video mo with Kalimbang. Ayan. Magpalod nga ako ng Gcash mamaya. Hindi kasi ako nalabas. Sobrang init. 9:32 lalabs, di ba? Pinas time ba to? 9:30 p.m. Gandang ulan gaya mo, ano? Gandang ulan gaya mo, host, na laging dinidiligan ang mata ng mga tandang. Ay, ambot ka rin, walang dilig. Kala mo lang meron, wala. Wala rin, wala. Kawata, gusto mo ng dilig ni Reno eh. Walang dilig. Di nga ako naalis ng bahay eh. Dito lang ako, nag-ikot-ikot kasi sobrang init sa labas. Ayan, 2 million in the house, Miguel Love, shout out. Nakakataba sa province, mga lalabs, Reno. Bakit ma? Ngayon? Anong araw ba ngayon?
Ayan, 3 million in the house. Miguel Love, shout out. Wow, I love it. Naku, may amag na yan. Wala. Ikaw ang inaamag, Reyno, hindi ako. Darating din tayo dyan, Reyno. Konting ano lang, wait. Konting ano lang. Hintay-hintay lang konti. Tayo nagmamadali. Ikaw ata, Reyno, dyan eh. Ikaw inaamag dyan, Reyno. Kasi ano ka, tigang. Ay, naku si Reyno. Siguro Reyno, hindi ka pa kumakain. Kumain ka na ba, Reyno? Anong oras na ba dyan? Reyno. Si Reyno ang inaamag. Nawala na to si Reyno, oh. Ayan, si Reyno nagbaba ng bahay, Reyno. Di ba sumama ba kay mama? Ha? Anong kinain mo? Bula. Ito bula. Ayan, Mara Dalisay, Miguel Love, shout out. Mara Dalisay, ano, sino ba to si Mara? Ah, si ano rin to. Si Ed Skarky. Si Ed Skarky din to. Subuhan, baby. Tawagin mo. Reyno, tumaba ako, Reyno. Kasi masarap ang pagkain dito. Mag-iisa. Salang lang ako saglit ng kanin, ho. Sige, magsalang ka na, Reyno. Hindi ka pala kumakain eh. Sige na, magsalang ka na. Magluto ka na ng pagkain mo. Nagutom ka na eh. Puro ka whitey. Kain tayo. Meron palang dala sa akin si mama. Ayan. Ano to? Banana Q? Ano to, bibi? Jeng, kain tayo, lalab, Jeng. Yan, kain tayo, lalabs. Ano ba to, bibi, tawag dito? Kain, lalab, banana Q. Ayaw kumain, ma, bibi. Kain tayo, Jeng. Pagutom. Kain tayo, Reyno. Sige na, dyan ka lang sa taas.
Kain tayo. Ayan, DTS, Miguel Love, shout out. Salamos. Ayan. Walaikum salam, DTS. Yala, let's eat. Banana. Yes. I'm eating banana. Kain. Bicolanong Gala, Miguel Love, shout out. Kain tayo. Tamsak po sa'yo, host. Kain tayo mga lalabs. Bibi, lamog na si Maui man. Oh. Tadi pala nga pagbupuso. Tadi nga pagbupuso. Ay, wag ko mawigoy. Yum. Kasal. Yaman. Sawayan si Maui. Sumisilip yun sa bintana. Ayan, DTS, nagbaba ng buy, DTS. Ayan, patamsak pa ako sa nakapin sa premier po ni Jing mga lalas. Patamsak. Saway ka mau. Hindi tayo electric pan. Ayan, 2 million in the house. Miguel Love, shout out. Masilaw yung araw, masilaw. Daman na pagmamahal.
ng puso, ng saya at lambing. Sino yan? Ayan, palablab pa ako nakapin mga lalabs. Naramdaman ang pagmamahal. Come on. Ng puso, bigay ng saya at lambing. Subot na pala ito, palubat na. Bibi, huwag mong itali si Maui. Tatali mo na naman yan eh. Ba't di mo na inalagaan yung dilaw? Yung maliit. Di mo na pinapansin yung Bibi. Si Maui na lang yung lagi mong kinakarga. Huwag mo ilagay sa lupa yan, Bibi, ha? Magdudumi na naman, kaliligo lang yan, eh. Ha? Saan ang suklay niyan? Yung suklay. Suklayan natin para matanggal yung balahibo. PM.
pagpuan, rawan mo. Sa gabi't araw. Ay, nata. Grabe magtapon dito. Ang laki ng mga karne. Kung gusto mag-abot sa kuryente, dahil Ha? yung oras ko, Gabi na. Mga alas, ano ata, alas 11. 11. nagkwenta ka, Nakatulog na nga ako eh. Ang likot mo nga matulog. Ang likot. Yan, mag-out na kaya ako. And mga lalats, mag-out na po ako. Thank you so much everyone. See you later. Ayan. 6 p.m. po meron pa akong live ulit. 6 p.m. And mag-out na po ako. Thank you so much. Ay, natatanaw. Ayan, thank you so much everyone. See you later 6 p.m.